Yan yung F Market Street Trolley. Wala. Sayang di ko naabutan. Libre ang sumakay dyan. Kaya nakalagay na nung Come Take a Cruise with us. Nakasakay ako niyan sa may harap ng Ferry Building. Sa harap ng Ferry Building. All the way to Fisherman's Wharf. Libre. Ayan yung may mga bubong o iba-ibang kulay. Diba? Sayang di ko naabutan. Kasi lumiko na sila dito eh. Kung nandun pa sila pwede pa. Pag nandito na hindi na pwede. Hindi ka napapasakayan. Very strict sila dito sa rules. They follow the rules to the T. Castro Theater. Doon yung Twin Peaks. Diretso. All the way sa top. Yung may Sotro Tower. Alrighty.